Ayan, dati yung ginagawa kong pagbabudget is wallet by wallet. Ay, wallet by wallet. Sa kuryente, sa tubig, sa upa, at sa iba pang gastusin. Ayan. Ganito yung mga gamit kong wallet nun. Bali, marami akong luma na nito. Hindi ko na alam kung nasaan. Ito yung mga bago ko na binibenta ko. From Tupperware brands pa to. Ayan, ganyan yung dati kong ginagawa na pagbabudget. Iba-iba yung lagayan ko. Pero nagkaroon ako ng problema nun. Medyo nahinto. Tapos, doon pumasok yung pangalawang style ko ng pagbabudget. Ayan guys. Pero ngayon, pwede ko na siyang ibalik uli sa ganitong pag wallet by wallet. Pero hindi ko na siya binalik. Ayan, ano ba yung reason ko kung bakit hindi ko na binalik yung wallet by wallet? Kaya, na kahit papano is kaya na naman natin gawin. Ayan guys, keep on watching. Ano nga bang reason ko kung bakit hindi ko na siya ibinalik sa ganong pagbabudget. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresavisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan guys, kunting ano lang tayo, kunting kwento-kwentuhan. Kunting share-share lang ng mga experience. Ayan guys. Bali, i-share ko lang sa inyo or ano na lang din. Hindi ko masabing tips kasi di man ako marunong magbigay ng tips. And about sa ating mga pagbabudget, di ba? Kasi di ba kami is nangungupahan kami sa bahay, tubig, kuryente, di ba? May mga bayaran tayo monthly. Ayan guys, bali i-share ko sa inyo yung mga experience ko kung paano ba ako nagbabudget or paano ba yung ginagawa ko para mabayaran natin yung mga bayaran natin na kadalasan is monthly naman talaga, di ba? Monthly yung ating mga bayaran. Tapos, iba pa yung konsumo natin sa araw-araw. Diba? Ayan guys. Bali, ang i-share ko na lang sa inyo is, by experience ko. Kasi nung una, siguro nung hindi pa kami nangungupahan, hanggang sa nangungupahan kami, meron akong ginagawa noon na iba na ngayon. Ayan guys. Iba na yung ginagawa ko ngayon kumpara noon. Kasi dati guys, ang ginagawa ko is, ayan, shout out kay Rochelle Dades. Ayan, si baby ko. Kasi nung napanood ko yung vlog niya is naalala ko yung dati kong ginagawa. Yung ganong style. Iba-iba yung lalagyan. Kasi marami akong mga wallet from Tupperware brands pa. Ayan, mga ganito siya. Ayan, di ba? Medyo luma na to. Meron akong mga bago, pero mga binebenta ko to. Ayan. Ayan guys, marami talaga akong ganito. Yung iba nga, mga luma na. Hindi ko na alam kung nasaan na. Tapos yan na lang yung natira. Yun guys, tapos yung kay Madam Duday pa, meron din siyang vlog na parang may connect, 'di ba? Kasi meron din siyang naalala ko, meron siyang vlog na paano ba makabayad ng upa. Kung di ako nagkakamali, 'di ba? Yan guys, i-share ko yung experience ko nga. Dati yung ginagawa ko is by wallet nga sa kuryente, tubig, bahay, 'di ba? Tapos paulit-ulit. Ayan, kasi nga guys, base sa akin ha, alam nyo ba guys kung bakit nabago yun? Kasi may experience din ako. Tapos, ngayon, pwede ko na siyang ibalik sa ganong strategy or ganong style, pero hindi ko na siya binalik. Bakit nga ba? Di ba sabi ko nga, ano yun be? Di ba sabi ko nga, ang style ko noon is ganon, yung wallet by wallet. Pero nung nagkaroon ako ng experience, kaya nabago yun. Tapos ngayon, pwede ko siyang ibalik uli, pero hindi ko na tinangkang ibalik. Kasi meron din akong reason kung bakit. Ayan, sabihin ko sa inyo sa dulo. Ayan, ang gawa ko kasi noon is, halimbawa ito, di ba? Ayan, kuryente, tubig. Kasi guys, noon is natutugunan ko yung ganong style. Di ba? Ang ano kasi ng asawa ko, di ba, nagbabiyahe siya. Wala pa tayong pandemic nun, maganda pa yung kitaan. Tapos, pero bago nangyari yun guys, syempre, marami din akong, nagpagdaan ng hirap. Ayun. Ayoko nang balikan yun. Kaya siguro ang i-share ko na lang sa inyo is yung maganda ng pangyayari. Mga 2017, ayan. Pero nung bago mag 2017 is masilimuot ang aking buhay. As in talaga, miserable, masilimuot.
Lahat ng pangit na salita andun na. Pero since 2017, ayan, marami ng pagbabago. Syempre, ayan, wala pa tayong pandemic noon. Tapos, malakas pa yung biyahe ng asawa ko. Kaya natutugunan ko yung ganong style ng pagbabudget. Iba yung kuryente, iba yung hinihiwa-hiwalay ko siya, di ba? Tinototal ko na yung magkano ba yung bayaran sa bahay, sa tubig, sa kuryente. I-divide ko siya for 30 days. Tapos yun na yung itatabi ko. Kaya pagdating ng bayaran is kukunin ko na siya doon. Tapos yun ibabayad ko. Kasi naalala ko, nagtinda-tinda pa ako nung 2017 ng mga candies. Yun pa lang yung tinda ko. Candies, cheap toys, mga gamis, yan. Yan yung aking mga binibenta nun. Ay, hindi. Bago pala yun is Tupperware brands. Ayan. Nagta-Tupperware din ako nun. Muntik pa nga ako maging, nun, manager. Wow. IBM to be. Kaya lang, hindi ko na continue dahil buntis ako nun. Tapos yung mga customer natin is medyo naglaylo-laylo na. Yun nga, guys. Masasabi kong maganda yun, guys, na talagang hiwa-hiwalay. Kasi nga, talagang hindi tayo magigipit pagdating sa bayaran. Pero para sa akin, guys, kunting ano lang to, komento ko lang to. Siguro magagawa lang yun. O siguro, magagawa ng lahat. Pero para sa akin lang naman to, disclaimer lang. Magagawa lang yun ng sapat yung kita o sapat yung income ng pamilya. Lalo na kung yung araw-araw yung kitaan. Mahirap mag-explain ng monthly dahil hindi ko naranasan yun. Kaya ang sinishare ko is yung experience ko na everyday ang kitaan. Diba? Kasi yun ang naranasan ko nun. Yun nga, guys, kasi natutugunan ko yung by wallet. Hiwalay ko na talaga yung kita. Ganun yung naging nangyari. Tapos yung tira is yung budget namin araw-araw, 'di ba? Minsan nakakapag pa kami. Syempre may mga pangailangan pa yung mga anak natin. Tapos hanggang dumating na yung pandemic. Nagkaroon ng walang biyahe. Tapos nagsarado pa ako ng tindahan noon dahil nagkaroon ako ng nervous attack. Tapos medyo nawala ng laman tindahan natin. May mga natira man pero konti na lang. Tapos nung nagbukas uli ako ng tindahan, syempre para ako nag-uumpisa. Tapos yung asawa ko, 'di ba, walang biyahe. Tapos yun, doon na pumasok yung doon pala nahinto na yung gawa kong ganun. Kasi continue pa rin sana siya, kaya lang hindi na kaya, hindi na natutugunan. Kumbaga, kahit i-divide ko, hindi talaga kaya. Kaya nahinto yun. Kaya doon pumasok yung pangalawang strategy ko ng pagbabudget. Ano ba yung ginagawa ko na pumalit doon, na hanggang ngayon is ginagawa ko na siya, continue na yun, hindi ko na siya binalik doon sa wallet by wallet kasi may reason ako. Tapos yun nga, guys, ang ginagawa ko na noon nung after pandemic, di ba, hindi naman sabay-sabay yung ating bayaran kasi monthly, di ba, bayaran sa bahay, sa tubig, sa kuryente, hindi naman sabay-sabay yun. Ang nangyari tuloy, yung ginagawa ko na noon, kung ano yung mauna, yun yung binabayaran ko. Tapos alam ko naman kung ano yung susunod na bayaran natin. Kaya yun naman yung paghahandaan ko. Tapos hanggang ganun na yung naging proseso ng gawa ko. Kasi yun nga, hindi na kasya, hindi na nagsasapat yung kita namin. Lalo't pat yung tindahan ko noon is para ako nag-uumpisa. Tapos yung asawa ko naman nakakabiyahe na siya pero sobrang tumal, as in talaga. Minsan hindi pa nga umaabot sa minimum, di ba? Pero sa awa ng Diyos nun, kahit papano, kahit sa mga panahon na yung pandemic, tapos mahina yung biyahe niya, yung tindahan namin is maliit pa lang, nag-umpisa pa lang, at least nakakaraos naman kami. 'Di ba? Yun nga, nasa pagbabudget pa rin talaga kasi 'di ba minsan maisip mo nga merong mas malalaki pa yung kita nila pero parang hirap na hirap sila sa buhay. Samantalang halos minsan is pare-parehas lang naman yung kitaan. Minsan nga hindi pa kami umaabot sa minimum noon, yung kitaan namin noon. Kaya yun yung ginawa ko noon nung nahinto yung pag by wallet ko. Ang ginagawa ko na kung ano yung unang babayaran, yun yung binabayaran ko. Tapos yun, hanggang kahit papaano is lumago na yung tindahan natin uli. Tapos yung asawa ko is nakapagtrabaho ng factory. Ayan guys, pero ang biyahe ng pedicab is matumal pa rin talaga. Kaya pinag-apply ko muna siya sa pabrika, sa factory. Kahit paano is minimum, 'di ba? Nakakakota pa rin ng minimum. Tapos yung tindahan natin is okay na.
Pero hindi ko na binalik yung style ko ng buy wallet by wallet. Pinagpatuloy ko na yung style ko na kung ano yung maunang bayaran, yun yung babayaran ko. Kasi ang reason to guys, ganito. 'Di ba? Kung natatandaan ko is pinag-vlog din ni Madam Duday para do sa mga nangungupahan para makapagbayad is by separate nga, maglagay-lagay na. Dati ginagawa ko rin yun guys, pero ngayon nga, gaya ng sabi ko, hindi ko na siya ginagawa ngayon dahil ang reason ko is, halimbawa, diba, kuryente, tubig, bahay, tapos matagal pa naman yung bayaran, may mga pera na siya, diba? Kaya ang ginagawa ko ngayon, hindi na ako nagaganito kasi binibili ko na siya ng item ng tindahan. Imbis na naka-stack pa siya, imbis na naka-standby lang siya sa wallet, nagiging napapatubuan ko pa siya, 'di ba? Tapos kung ano yung kasi may tindahan naman tayo, syempre araw-araw naman tayo kumikita, 'di ba? Kaya nga kung naranasan nyo, may mga tindahan minsan, 'di ba, pag namimili tayo ng grocery, kahit walang tira sa atin kasi iniisip naman natin mamayang gabi lang is meron na tayong benta, 'di ba? Kaya yun na yung dahilan ko guys. Kaya kahit wala akong mga ganito, kapag nagsabi na yung may-ari ng bahay na maniningil na siya, ang gagawin ko niyan is maglalaylo lang ako sa pamimili niyan, di ba? Laylo-laylo lang sa pamimili para pagdating ng bayaran sa bahay, pagdating ng maniningil is kahit pa sabihin yung benta ko kagabi, tapos yung nakaraang gabi is pambigay ko na doon. Tapos pagka umaga naman, syempre wala naman akong bayaran. Yung benta naman is pang tindahan naman yun. Pag malapit naman yung bayaran ng tubig, o kahit ano, yun naman yung ibibigay ko yung benta kagabi o nung nakaraang gabi, di ba? Ganun na lang. Hindi na ako nagwa-wallet by wallet dahil kahit kaya ko na siyang gawin uli ha, dahil di ba kahit papaano is napalago na natin yung tindahan na minsan talaga akala ng iba, ayan, disclaimer lang, komento ko lang, ano ko lang, nasasabi ko lang, hindi lahat ng nagnenegosyo, hindi lahat ng nagtitindahan is mapera. Minsan talaga is nakakaraos lang, sapat lang na makaraos buwan-buwan o araw-araw. Yun guys, kasi minsan akala nila porket lumalago na yung tindahan natin is mapera na. Minsan nga wala tayong hawak na cash dahil nasa tindahan talaga lahat. Tapos pag may pera na tayong hawak is i-grocery uli natin, di ba? Yun lang naman, kaya yun, hindi ko alam kung na-explain ko na maayos kung bakit hindi na ako wallet by wallet. Yun nga, imbis na naka-stack pa siya, pagpalagay ng halimbawa dito is may 1,000 na, may 1,000 na, may 1,000 na. Ano yun? Eh, diba? Pwede ko na siyang magamit, pwede ko na siyang magawing puhunan, diba? Tutubo pa. Ayan, pero kung sapat-sapat naman talaga ang inyong puhunan, kahit pa sabihin maglagay kayo ng by wallet, is okay lang, diba? Ang sa akin lang naman, ang reason ko kung bakit di na ako nag-wallet by wallet is, yun nga, pwede ko pa siya ipampuhunan. Pero kung gaya ng sabi ko, kung kayo is sobra-sobra yung puhunan nyo, sobra-sobra yung pera nyo sa tindahan, pwede nyo gawin yung by wallet, diba? Lahat naman tayo is may kanya-kanya tayong style ng pag-budget. Hindi ko naman sinasabing mag-by wallet kayo, kung hindi naman kaya, diba? Kaya doon sa mga hindi kayang mag-buy wallet by wallet, para hindi kayo mahirapan guys, may tindahan man sa wala, sabihin na natin weekly ang sahod nyo, siguro ang gawin nyo is, kapag alam nyo yung bayaran na, para kahit papano is hindi naman nahihirapan yung maniningil, ayan, kung ano yung halimbawa malapit na yung bayaran nyo, kung ano man yung magagastusin nyo, ano lang, medyo laylo-laylo lang, hindi naman siguro tayo pa mamamatay agad-agad o hindi man hindi tayo mawawalan. Ang paghandaan natin is yung babayaran. Para yung maniningil sa bahay, sa kuryente, sa tubig is hindi naman mamroblema, di ba? Kasi magtiis man tayo ng halimbawa weekly yung sahod, yung sinahod nyo is ibayad nyo, di ba? Pwede naman gumawa ng paraan. Tapos yung may mga tindahan, yan nga, nasa sa inyo yun guys. Itong sa akin is share lang. share lang. Kaya nasabi ko, may iba-iba tayong style ng pagbabudget. Kumbaga, yung dalawang style na yun is naranasan ko, yung by wallet. Tapos yung, kung ano yung tapos yung pangalawa is, kung ano yung malapit ng bayaran, is yung binabayaran ko. Naglalaylo ako sa pamamalengke, diba? O sa ibang gastusin. Diba? Yun lang naman guys, pagpasensyahan nyo na kung medyo sa kalagitnaan is medyo naging seryoso ako. Dahil yun,
mahirap na mawala sa topic. Yun lang guys, thank you for watching. Medyo pinagpapawisan ako.